Magandang hapon po, sir, and magandang hapon po sa lahat ng tagapakinig. Sir, regarding dito, sir, sa nangyaring sunog dito sa may area ng Marasbara, sir, ano yung update dito, sir? Ilan mga bahay yung totally born at partially born, sir? Sa ngayon, sir, base sa investigation ng investigator, meron tayong 33 ka bahay, sir, na totally damaged, sir, at saka may tatlo tayong partially damaged, sir. Tatlo? Ito ay, yes, sir. With an estimated damage, sir, of 750,000, sir. Okay. Sir, ano itong mga bahay na ito, sir? Made concrete material, sir, or ano? Yes, sir. Made light material lang po ito, sir. Yung karamihan sa kanila, sir, is plywood, mga kahoy lang, sir. Okay. Sir, ano to? Ba't kumalat ng ganito, sir? Mahirap puntahan itong area to, sir? Makita yung daan, sir? Yung base sa initial information, sir, dun sa ground, sir, nandun man ako sa ground at that time, sir, may, na-receive namin ng call, sir, is alas 3:01 ng madaling araw. Pero base dun sa information, sir, natanggap sa mga may-ari din ng bahay, mga pasado alas 2 na pa lang, sir, is nagsimula na yung apoy. Ayaw lang, hindi lang sila nakatawag, sir, kasi kinabahan or hindi nila alam, sir, sa pagmamadali nila, sir. Hanggang sa ang 911 na po, sir, ang nakatawag. Okay. I-encourage ko ang lahat, sir, na kung mayroong sunog gaya ng ganito, sir, is i-priority muna ang pagtawag sa mga hotline numbers ng stations. Kasi kung maghanap tayo ng tutulong sa atin sa pag-live ng video, is mahirap po tayo lalong-lalo na ganong oras, madaling araw. Oo. So, anyway, itong mga residente, sir, nasa ngayon, sir? May mga, kuwan na, sir? Pinayagan na ba, sir, magkabalik, sir, sa area? Sa ngayon, sir, is hindi pa po, sir, kasi hindi pa naman siya pwedeng makuan, sir. Hindi pa siya pwedeng puntahan, sir. Yung nandito lang sa may gilid, sir, yung mga bahay na hindi nasunog. Hindi nadamay, sir. Yes, sir. Okay. Yung initial investigation natin, sir, may particular na tayo na bahay kung saan nanggaling itong sunog, sir? Yes, sir. Mayroon na tayo, sir. Pero hindi pa natin masabi, sir, kung ano yung cause ng sunog, sir. Pero mayroon na tayo, sir, kung saang bahay nanggaling ang sunog, sir. Kasi at that time, sir, mayroong nag-video, sir, mayroong nag-live, so nakita natin ba, hindi pa kalakihan, sir, na video na nila kung nasa ng sunog. Okay. Pero itong bahay, sir, kung saan nagsimula itong sunog, may kuryente ba ito? May connection ito ng kuryente, sir? Yun pa, sir, ang tinitingnan ng ating mga investigator, sir, sinukuhanan pa ng mga salaysay, sir, yung may-ari, sir, kasi base din sa initial na information, sir, is wala daw tao dun sa area, sir. Okay. So itong 700,000 estimate pa lang ito, sir, wala pang report itong mga residente kung magkano talaga yung na-damage nila, sir, no? Yes po, sir, wala pa po, sir, base lang po ito, sir, sa area ng damage, sir, saka depende din sa structure, sir. May double material, kaya ito yung natin, sir. Okay. Sir, dito, sir, sa sunog na ito, may mga nasugatan, sir? Casualty, sir? Negative? Negative po, sir. Ayun. Okay. Yes, sir. Okay. Balikan ko lang, sir, kasi ngayon, sunod-sunod itong sunog. Dahil na ba ito, sir, sa mainit na panahon natin, sir? Ganoon? Yes, sir. Hindi natin masabi masyado, sir, pero isa ito sa nakaka-apekto, sir, lalong-lalo na ngayon, sir, na summer season na talaga, sir. Kung mapapansin natin sa isang linggo is halos hindi na umulan, sir. Kaya nga, ni-encourage ko yung lahat, sir, na maging maingat kasi fire safety is everyone's concern. So, maging mapagmatsyag, maging vigilant, lalong-lalo na kung sa mga bahay natin, kung hindi ginagamit yung mga appliances, tanggalin na lang natin sa saksakan. Bago matulog, tanggalin lahat ng mga nakasaksak. Para maiwasan natin yung mga sunog gaya ng ganito. Ayun. Itong grass fire, may mga incident rin tayo, sir, ng grass fire, no? Yes, sir. Actually, sir, ngayong alas 12, sir, meron tayong grass fire, sir, sa may
kaibaan, sir. Pero okay na po ito, sir. Fire out na po yun, sir. Wala Umabot namang... din tayo ng mga Mhm. abot ng 20 Mhm. 20 minutes na operation, sir. Ayun. So, delikado din, sir, mga magsindi, sir, ng mga kwan natin, basura, no? Makakumalat, no? Delikado. Yes, sir. Kaya lalong-lalo na yung mga nagsisigarilyo, sir, kung pwede, wag nila tapon yung mga cigarette butts nila kahit saan. Lalong-lalo na ngayon na sobrang init ng panahon, sir. Ayun. Ngayong April, sir, na kailang sunog na tayo, sir? Sa ngayon, sir, hindi ko masabi, sir, kung ilan, sir, pero medyo Marami-rami? Oh, marami na rin, sir. Yes, sir. Ang medyo marami, sir, is ang grass fire, sir. grass fire. Oo. Sige, sir. Ibigay ko yung pagkakataon sa inyo, sir. Mensahe sa mga nakikinig, nanonood sa atin, sir. Go ahead. Sa Bombo Radio. Yes, sir. Maraming salamat, sir, sa lahat ng nakikinig sa programang ito. Ni-encourage ko po kayo lahat na maging mapagmatsyag, maging vigilant. Kung mayroon tayong na experience or na witness na sunog, ugalin pong tumawag agad sa mga hotlines. Ang ating mga bumbero is nakahandang tumulong 24/7. Huwag po muna nating hintayin mag-live or gumawa ng other na mga activities, kundi tumawag agad. Maliit pa lamang ay tumawag na agad para mapigilan natin ang paglaganap ng sunog. Yun. Hindi po tayo makakapunta ang bumbero sa mga fire scene kung hindi natin alam na mayroong sunog. Yun. Unahin po natin tumawag sa mga hotline numbers kasi kami nandyan lagi para tumulong kung mayroong mga tawag, lalong-lalo na pag mga responde. Yun. Sige, Fire Chief Inspector Darren Baclancia, thank you so much. Oras sa Bombo Radio. Magandang hapon, sir. Salamat po, ha. Thank you. Yes, sir. Thank you, sir.